Pinoy Bus Driver TV. Dito naman tayo sa ating bus stop sa San Fernando, Camarnesor. Yan ang 1903, biyang Davao yan, si Mr. Pisiao. Saka partner niya si Portis, si Bord Portis. Ayan, biyang bulan niya, no? Within 62. Tapos, yun, amihan. Sa kapitan ko. Tugset, ano sabi mo? Teka lang, yapati ko lang ha. Ayun, nabanti na. Nabanti na ni partner. Wala tayong headlight, pugsud lang eh. Wala yung headlight. Pugset. Parisel na tayo, parisel. Dito tayo sa may sil San Fernando. Katok kulong tayo, katok kulong. Katok kulong. Ayan, may kapugset, ginawa naman yung headlight. Biglang nawala yung headlight kanina eh. Yung dim lang. Pero mayroong high, kaya tuloy pa rin ang biyahe. Ayan, Silver Star dumating na. Alaga mo kami. Yung isa Basta, Juan. Wala. 27 oh. Gamil. Hindi yan, si Lolo yan. Ay, si ano yan, si Gabiula. Nakikita niya yung pasahero natin. Gabiula. Lasing. Pero, yung ano po, Gabiula. Ayan. 1927 yung kusit, galing Masin. Dumating na.
yung base niyan. Papasay. Biola.